Hello mga kaibigan, welcome back sa channel. Ako nga pala si Mapasaya. Kamusta naman kayo dyan? Nice. Ako nga pala ang aking vlog for today. Ako nga magbubukas tayo na Ringlight kung ano pa inaantay natin. Tara na. No, my Mustang, no get no color. Yeah, my Mustang, no get no color. Together we are go feel that so. Ayun nga mga kaibigan, bago kayo magsimula. Huwag natin kakalimutan, pag nagbubukas kayo na item. Ang kailangan natin ay ang dumping. Yan. Ano ka na? Ito na mga kaibigan. Ito yung Ringlight. Yan. Doon pa nabubuksan. Medyo malaki. Marinig kita sa mukha eh! Lagay natin dito. Akin ka na kayo, akin na ang gakat ka o kaabega, akin malamig dito. Yes! Yes! Tangina mo, ginagawa mo! Ayun nga mga kaibigan, na-open na lahat. Dalawang box lang siya. Yung isa pahaba. Tapos yung isa. Yan. Na-order ako sa Shoppee. Hindi ako kapos. Kala, wait lang. Yung nga mga kaibigan, nabuksa ko na. Kasi saan na sa kwarto. Maayos naman yung packaging niya. Maayos naman. Ito yun. Sila yung worst na pinaka-ano. Ang lamang 57. First quarter na rin. Ayan yung nalagyan nila. Tapos itong isa. Yung scan. Ito, bubuksan natin. Ayan, kinis. Meron ka mga ibang kulay. Ayan. Mamaya, mag-connect up na natin ko. At meron pa kang meron pa doon kang yan, itong kayo. Yung nga mga kaibigan, in-order ako mga December 23. Mga kaadun araw lang, dumating na December 26. Yan. Binayaran ko sa 400 457 lahat. Kasama na yung pag-deliver dito. Ayun wala kang instruction dito, siguro mano-mano sa pag-aaralan. Tapos ituturo ko sa inyo kung paano ka i-set up. Yun lang, wala kang instruction.
So yung mga kaibigan, pag-aralan ko kung paano ka i-check up, paano ka ayusin. So, ngayon, yung papakita ko sa inyo ay ang yung ilaw na kung gumagana. Ito no, nilagay ko sa doon. Yan. Kung nakikita nyo na umiilaw. Yung una, on or off. Yung panalawa, low. Yung papahinaan mo yung ilaw. Yung low. Yung parang kulay. Then yung pang-apat, pagpakaas ng ilaw or high level. Subukan natin. So yan o. So yan pala yun. On, off, and on, off. Ito low, so mahina. So dito papalaasin natin. Yan, lumalakas naman ka. Kung maliwanag na. Diba? Kung maliwanag. So yung mga kaibigan, ito yung mga kailangan. Tandaan nyo ha. Kailangan ko. Ito para ko sa cellphone eh. Ayan, ako makasama yan, kalawa na yan. Para sa cellphone. Ako, para ko sa cellphone, kaakalay, kailaw. Ito, scan, burn ko ilaw. Yan lang kailangan. So, papakita ko sa inyo at kukuro ko sa inyo kung paano i-check up. So, una ka lahat. So, ito, scan muna. Yan. So, i-scan natin. Yan. Yung panalawa, ito. Yan. Inalagay natin dito. Yan o. Itong ano na ko sa ilalim. Yan. Kung ito ka, para kumikik. So, ayan na, nalagay na natin, no? So, ang panatlo ay ang ito, ilaw. Kung nakikita nyo yan, kailalim na ilaw na ko, ayaw doon ko ilalagay. Yan. Kung paito din ka. So, ayun nga, no? Nalagay na, nakagmit na natin. Yan. Ang panalawa, ang pang-apat. Eko. Kaayong panlima. Eko. Yan, magkasama. Kung nakikita nyo yan, yan po yung kakanggaling natin. Yan. Tapos, eko. Kapasok natin dito. Yan. Tapos, gaganit natin. Putang ina mo, ginagawa mo! Yan. Para kumikik. Yan. Tapos, pan-anim. Hindi naman ka na mababali kasi parang koba. So, nalagay yung cellphone ko. Sumukan natin. Ganyan. Ganyan. So, yung mga kaibigan, susubukan natin. Lalagay na natin ha. So, ito na umiinaw. No? Yan.
So, ilalagay natin. So, ubahin natin kulay. Yan. Okay. Yan. So, yung nga mga kaibigan, hanggang din ko na lang kayo, no? So, maraming salamat sa panonood at nakapos mo ko. Sana may nakukunan ka. Sana, isubscribe nyo kong channel ko at abangan nyo lagi ang next upload ko. So, ano ba yan? Hanggang sa muli. Paalam. My mustang I get no color. Yeah, my mustang I get no color.